for this video tayo ay mag-unboxing ng ating kitchen art na yan, multi-wide 3-in-1 grill. Ayan, syempre meron siyang kasamang panggawaan na lutuan ng soup. So sa kabilang side, habang nag-iihaw ka, pwede rin kumukulang yung soup or ang shabu-shabu. So pwede rin siya sasamgusal. So medyo 1 year na to sa amin, pero hindi ko pa siya natatry gamitin, kaya ngayon naisipan kong buksan na at tayo ay mag-iihaw. So try natin kung magandang gamitin. So ito yung padala na aking kapatid mula sa Korea. Ayan, medyo kasabay ng aming induction cooker, pero late ako itong nabuksan. Ayan, dahil tinago ko lang basta-basta. So ayan, nabuksan natin. Kaya ayan, diba kung nakikita nyo, siya ay naka-plastic pa, may styro pa siya. Lahat nakabalot pa dahil nga hindi pa namin siya kasi ginagamit. So ayan, munti ko na siya makalimutan na meron nga pala kaming grill. Electric grill. Bulol. So ayan, buksan muna natin. Diba? Hindi niya alam kung paano niya bubuksan. Takot gamitan ng gunting kasi baka magka-scratch. So ayan, kompleto siya. Yan yung kanyang cord or saksakan. Yan yung cover ng soup. Ayan yung sahuran ng oil. At syempre yung manual, hindi natin maiintindihan kasi Korean language. Pero kahit na hindi natin basahin ng manual, is napakadali naman siguro nitong i-assemble, diba? Tanggalin lang natin plastic. And then ayan, plus ang cover ng kanyang soup. Diba? So ayan, tanggal-tanggalin natin ng plastic. Ay, alam nyo guys, maganda siya kasi mahaba. So, pwede kayo mag-ihaw ng maraming sabay-sabay. Like barbecue, pork chop, and then pwede rin kayo mag-ano ng burger patty sa kabilang side. O diba, habang kumukulo ang inyong soup sa kabilang side. So, tamang-tama ito pagka mayroong kayong family bonding. So, ito na yung gagamitin nyo. So, sakong-sakto ito kapag may okasyon, just like Christmas, pag gusto nyo mag-samgi or mag-grill. So, ayan, hindi nyo na kailangan ng uling, hindi nyo na kailangan mag-usok. Dahil nga ako ay hindi pa pwede sa usok dahil tayo mahika. So, tamang-tama ito sa atin. So, ayan, atin mo nang bubuin yung cover kasi kailangan ilagay yung hawakan ng cover ng soup dahil hindi siya nakakabit. Ayan, diba? O, kailangan natin ngayon ng screwdriver para maikabit. O, diba? Hindi niya alam kung paano nibubuin. So, ayan, naglilito siya, hindi niya alam kung paano. Siyempre, kailangan natin kumuha ng screw. Instant, buo agad. Diba? Ang bilis. So, ito naladali na lang natin sa kusina para matry natin kung maganda siyang gamitin kasi baka mamaya pagsaksak natin biglang sumabog, diba? O, hindi ko yung kamay. Ayan, humingi tayo ng tulong sa kinauukulan. Sige, takot ako isaksak. Char. So, ayan, ganun siya, diba? Napaka-easy lang. And then, ipa-plug na natin. So, ayan guys, at nandito na tayo sa ating kusina. So, ayan, syempre nilagyan natin ng konting butter. Ayan, hindi ko yan kamay. Ayan,
mag-umpisa na tayo mag-ihaw ng pork chop. Natutuwa ang mga boys kasi madali na mag-ihaw. Hindi ko na kailangan lumabas ng bahay at magpausok. Diba? Inalis ko muna yung induction stove namin and then ito yung ipinatong ko. Para kasi baka matalsikan ng mantika. So, and saka guys, paalala, hindi siya pwedeng gamitan ng mga matatalim na bagay kasi pwede siya ma-scratch at masira. So, silicone ito ang ating gamitin. So, ayan, diba, ang bilis mag-ihaw. So, ayan, pupula-pulahin natin ating pork chop. At then, pwede na tayong kumain pagkatapos ito. Yung sa soup bowl, hindi na natin ginamit kasi hindi naman sila magsusup daw, ayaw nila. So, hindi ko na-try. Next time na lang. Siguro, pag nag-samji kami, dahil paborito nila yung shabu-shabu. So, ayan, pwede siyang sabayan ng shabu-shabu habang nagsasamji. So, ayun guys, yun lamang. Maraming salamat. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe my channel. And syempre, don't forget to click the bell button para ma-notified ka every time na mag-upload ako ng new videos. Yun lamang. Salamat. Thanks for watching. Bye.